Inis mo na yung doggy-doggy. Diba? That's pati yung kamay niya. Doggy-doggy-doggy. Hindi ako si doggy. Gawas na. Ano mo na lang? Hindi ako pwede magkagab sa mga. Hair fall protection by cream. With technology that makes the long-treated hair less Take me out the doggy. Gutom na ata to, di. Easy to forget.